magsasalita ako. Hey, here is, yeah, here we are right in front of the Eiffel Tower. Me and my sister Helen, by the way, I'm Francia. We are going to meet our friends because we're going to ride. Yeah, we're going to ride and enter the tower, and we're gonna have a dinner in the tower. So we're going to meet them somewhere. We're looking for it. You're just happy walking around the Eiffel Tower. Baliktarin ko kaya ito para makasali din ako. Ikaw naman. Ano nga natin? Sige po, ako ka na. Yes, we're happy to be here. Siguro kung may time naman tayo mamaya, oo, balik tayo rito. Kasi di ba mag-iilaw to? Yeah, hintayin natin. Oo, ganun talaga. Ayan, umuulan kasi, kaya kami nakakapote. Ayan, so dito sa Olympic, may sign pa rin siya ng Olympic. Okay, yung Eiffel Tower. Umuulan eh.
Ayan. Ito kami sa Eiffel Tower. Kaya lang umuulan. Ayan o, ang Seine River. Ayan, hindi naging maganda ang ano ngayon, panahon. So kami uuwi na. Time is 7 o'clock. Eiffel Tower. So taking a cab. Yan po ang Eiffel Tower. It's so close. Yeah, I got a nice shot. So close, I can get the legs. Nice. That one is not bad. Yeah. Oh yeah, look at that. It's pretty, yeah? Pretty. With the Olympic sign. Nandun sana tayo sa Oo nga eh, kung andun tayo sa labas. Kaya lang madulas sa taas eh. Madin. Madilim pa. Ayun. Kunan mo naman ako ng picture ba? Kunan mo ako ng picture. Kunan mo muna. Ito na. Ito na. Yung bag natin.